Isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng mga talandro po, iba't ibang talandro po na napakabisa po. Ito po yung magagamit po nyo sa pang-araw-araw sa panggamutan, protection sa lahat po. At hindi kayo, halimbawa po, hindi kayo puputukan po dito ng baril, may kabal. Sa pangkalatan po ito mga binabagi ko po mga talandro po. Ayan po. Screenshot nyo po tapos lamin inyo po. Pwede po ipatato sa inyong dibdib po o sa para iba't ibang parte ng katawan nyo po kung gusto nyo po. At pwede po itong ilagay po sa panyo at ipalaminate nyo po. Gawin nyo po ang talandro. Katapos po idalhin nyo po sa araw-araw. Pag umalis kayo ng bahay, dalhin nyo po. Yan po, screenshot niya po. Napakalakas po itong mga talandro po na ibabagi ko po sa inyo. Maraming salamat po.